What's up guys? What's up guys? So good morning mga tol, no? Babalik na naman tayo, umaga 8:41, kaka-drop off lang natin ang aking girlfriend sa kanyang work. Ngayon, biyahe ngayon ako papuntang work ko naman. Okay. Kumbaga ito yung POV driving ko na stock pa yung exhaust, saka stock pa lahat, no? Sana nakikita nyo. Okay, let's go. Raw sound baby. Too slow. Tamang pull lang sa street. Sabi sakyan eh. Hindi natin alam, baka may pulis sa likod. Kaya relax lang tayo. Dahil medyo mabagal pa naman sakyan natin. Kaya relax lang. Ganun lang, speed lang. Future mods ko pala na coming dito, no guys. Pag-usapan na rin natin. Yung isa na order ko na last month, na pick up ko na rin last month, COB intake, SF intake, nasa bahay lang, nasa bahay pa. Siguro gagawa ko ng video na installation nun. And then nag-order na rin ako ng exhaust
sa ipapakabit ko sa garage 111. Mga Pilipino na mekaniko dito na pinagkakatiwalaan ko, no? Ayan lang yung mga future mods ko. Yung airlift ko galing sa Toyota 86. Nagtanong ako sa bag riders ng bilihan ng mga airlift. Sabi nila compatible daw para dito sa STI. So kulang na lang doon, bibili lang ako ng isang compressor pa, no? Naka-record ba tayo? Baka mamaya hindi naka-record to. Ayan, recording. So yan, bibili ako ng isang compressor pa para hindi masyadong maingay at mabilis mag-fill ng air sa tank. And then new airlines and new second harness. Ayan lang so far, no? And then ayan lang muna yung mga gagawin ko ngayon. Tapos meron din pala yung hindi ko alam kung mods yun. Yung stock na wheels na ito, ipipaint ko rin ng bronze, hyper bronze, no? Or di ko alam kung hyper bronze, basta gloss bronze yun. Binili ko lang dyan sa Canadian Tire, no? Gusto ko rin pag-usapan tungkol sa channel ko, no? So bali yung channel ko, either car stuff, mga car meets, ganun, mga yung kayang-kaya kong install dito sa sakyan ko. Pero pag di ko kaya, doon ako sa garage 111, no? Kasi wala akong wala akong mga tools, wala akong garage, masikip yung garage namin. Kung napanood nyo yung vlog ko na pinakita ko tong sasakyan, kita nyo naman kung gaano kasikip yung sasakyan ko, no? Ay, yung sasakyan. Yung garage. Sorry. Yan lang. Kasi hirap. So, kung nakikita nyo tong Cobb access port ko, yan yung una kong install dito sa sasakyan ko na hindi ko nagawan ng video kasi marami naman nang gumawa ng video kung paano mag-install yan, eh. Kaya in-install ko na lang din. Second gear. Ready? Woo! Holy! Goddamn! That's so quick! Sorry, excuse my word there, eh? I just get too excited, yeah. Alright, that's it. Yun yung maganda dito sa trabaho, eh. May warm up ka pa bago mag-work, para ma-excite ka, diba? Whoa! That's how you break your engine, bro! Alright, there's my work. I'm late, yo. Right there. Park tayo sa likod kasi naka-STI tayo. I don't wanna get that darting, yo. Woohoo! Right there, car wires. Ito yung sasakyan ng tropa natin. Forerunner, lifted Forerunner, yeah. Filipino owned. Alright, thank you so much for watching, guys. No? Peace out. See you next video. Bye.